Okay. Topic natin is land preparation, no. So, pupunta tayo muna tayo dito sa cacao production para hindi tayo lumalampas doon sa uh, factors na kailangan nating uh, malaman. So, may, sa cacao production, meron tayong four factors. Number one is environment, number two is genetics, number three is farm management, number four is post-harvest processing. Hindi tayo darating sa post-harvest processing muna kasi masisira yung ating uh, mind setting kailangan mag concentrate tayo sa land preparation so punta tayo sa environment so makikita nyo ang attitude ng mga farmers pagkatanim nila wala na nakatayo na lang hindi na nila inaalagaan hindi po yan ang importante sa atin kailangan po makinig subaybayan ang ating uh, uh, facebook uh, youtube saka instagram uh, taping natin so, para malaman nyo yung land preparation ng tama. Kasi importante ito. So, titingnan natin yung environment. Dadaan tayo sa land topography elevation. Ano yon? Most suitable between 400 to 800 MASL. More than 40 meters away from the seashore. Ibig sabihin, pagka ang lupa mo is uh, hindi maganda, so hindi pwedeng taniman ng kakao. Pag malapit ka ng 40 meters away sa seashore, hindi rin maganda magtanim ng kakao. Kailangan flat or sloping. So, yan po yung lupa na pagtatanim natin. Yung sloping po na sinasabi is yung pababa. Yung flat is katulad po ng rice field natin na flat na talagang flat na siya. So, meron tayong mga soil requirement. Loam soil, brown to black in color, deep soil about 150 cm. May pH din po, 6 to 7 has more than 75% ground cover. Kailangan po, pagtatanim natin ng kakao, 75% po ang kailangan ground cover natin. Hindi po kailangan na, naka-expose siya sa init, sa ulan. Kailangan po meron siyang ground cover talaga. Tapos many and different soil animals. Hindi pwede yung marami kang klase ng animals na aalaga uh, alagaan mo doon sa paligid ng kakao mo. Kailangan rich in organic matter. So ayan po yung mga ano requirement, Cl climatic requirement. Pumasok po tayo dito sa Region 6, 1250 to 2500 mm, uh, millimeter. Annual precipitation, ibig sabihin yung drop ng ulan natin. Season natin is not more than 3 months, di ba? Type 4 climate, ibig sabihin rainfall every distributed, humid climate, tropical forest. Meron tayong 18 to 35 degrees centigrade dito sa Region 6. Prepares calm conditions, moderate wind. Yan po yung mga climatic requirement ng cacao natin. Sa genetics, hybrid variety of non percentage, not grafted ha. Ibig sabihin, clone, a product of vegetative grafting, propagation with traits similar to that the tree where the scion was obtained. Ibig sabihin, dinugtoyan natin ng panibagong puno yung clone. Yung rootstock, parent plant can be a hybrid cacao or a clone. Ibig sabihin, kung seedling siya, yun ang magiging rootstock mo. Pagka naging grafted na siya, nagdagdagan mo siya ng sanga, clone na siya. So, yan po yung genetics natin. Tatlong major types. Meron tayong criollo, meron tayong porastero meron tayong trinitario. Ang sa atin po ngayon, lahat ng lumalabas ngayon, UF-18, lahat yan, yung BR-25, PBC-123, Trinitario na po yan. Yan po yung mix ng Criollo at ng Forastero. ipaliwanag ko po yan nung first video natin. So, pupunta po tayo. Okay. Dito tayo sa manpower. Size of cacao farm to be established should depend on manpower. Kailangan meron kang one worker per 3 hectares. Pero hindi po ako medyo ano. Ito po is as per the book. Sa akin po, actual, talagang ako mismo, hands on. Yung 2 hectares po, hindi ko po nagagampanan in a month. Hindi ko po nakocop up lahat yon in a month, yung 2 hectares. Kailangan ko ng katulong. So, uh, makikita nyo doon sa actual video natin, meron tayong uh, crop establishment na gagawin. So, yan po yung uh, gagawin natin, maglay layout tayo makikita nyo yung layout natin do sa area kung saan tayo magtatanim tapos mag staking tayo yung staking ibig sabihin yung tatandaan natin yung distance every 3 by 3 meters ng layo sideward saka downward 3, 3, meters by 3 meters so pagkatapos natin na ng staking lalagyan natin ng clearing na lilinisin na natin yan gagamasin na natin yung mga uh, mga damo na nakalagay dyan o kaya mga dumi kailangan malinis siya. Tapos lalagyan natin no, uh, yung staking natin na, uh, yung tanda natin every 3 meters ha. Uh. Tapos number 4, huhukay na tayo yung holding natin. Meron akong ituturo sa inyo ng tamang hauling. So pagkatapos nitong crop establishment topic natin, makikita nyo yung uh, video ng ano ng proper hauling. So pagkatapos ng huling natin, humukay na tayo, meron na tayong basal fermentation. Ibig sabihin, lalagyan na natin ng na abono yung hukay natin bago tayo maglagay ng kakao. Pero imagine ha, dito, reminder, kailangan meron kayong 7 days or 1 month, up to 1 month ang preparation nyo ng hukay nyo. Kasi kailangan siyang ma-expose sa init at ulan bago nyo taniman siya. Pero mas maganda kung meron siyang 7 days or 1 month. So, yan po yung basal fermentation. Okay na, no? number 6 na tayo. Pagkatapos ng ano, basal fermentation, yung planting na tayo. Sabi ko nga sa inyo, ah, yung tamang pagpilas uh, ng polybags, yung tamang pagbababa ng kakao natin, yan po yung pinaka-importante dito sa segment na to yung planting hindi po basta isalpak natin yung yung uh, kakao natin kailangan hawakan natin siya ng sa ilalim bago natin siya ibaba so yan po yung gagawin natin makikita mo niyo yan sa actual video na meron pa tayong konting orasyon na ibibigay kasi po ang kakao is food of the god so lagyan po natin ng konting orasyon tapos pagkatapos ng number 6 planting meron po tayong number 7 mulching. Yung mulching po, ibig sabihin, yung topsoil, ilalagay na po natin sa ilalim. Tapos, pagkatapos po ng ano, ilalagay po natin yung subsoil sa ibabaw. Yan po yung pagkakapalit nila. Bago po tayo naghukay kanina, makikita nyo po na yung uh, topsoil nilagay natin sa kanan at yung kaliwa nilagay natin yung subsoil. Ibig sabihin yung pinakailalim. So, yun po yung mulching na ginagawa natin. Ngayon, yung number 8, kung ito po ay isang flat area lang na walang uh, shades, kailangan po natin ng coconut pronding So yung coconut pronding tatayo po natin yung uh, dahon ng coconut at tatakpan po natin yung tinanim natin kakao. Yan po kung kailangan po. Sa bandang huli po nito, makikita nyo rin po, meron po tayong sako na ginamit. Kung wala po tayong dahon ng nyog, pwede po yung sako. Gagawa lang po tayo ng tripod, okay na po yan. So, yan po ang ano actual natin. Makikita nyo po yan sa video natin. Dito tayo sa proper hauling ha. Makikita nyo po yung topsoil. Uh, may sukat po na 4 inches ang lalim. 40 by 40 po ang size niyan. Uh, ano ba di isang sukat siya na 40 by 40 square. So, yung ilalim po niya 6 inches 20 by 20. Katulad po ng pinaliwanag ko dito sa actual, makikita nyo po doon sa kakao, meron po siyang tatlong klasing roots. Sa akin nyo lang po maririnig to. Marami po akong inatinan na mga seminars, lectures, hindi po nila pinapaliwanag to. Tatlo po yung klase ng, kakao, ng, ng ugat ng kakao. Meron po tayong top root, meron tayong sub root, at meron tayong main root. So kaya po yung sukat nito ay 40 by 40 para yung taproot natin ay makagala siya at makakuha ng mga vitamins and minerals na kailangan ng puno ng kakao natin. Makikita niyo po ito sa bandang huli ng video na to na merong ugat na malaki na parang uh, karugtong niya sa unahan lang siya, nasa ibabaw lang siya. Makikita niyo po yan dito sa video na to. At yan po ay patutunayan ko sa inyo dahil ako po mismo nagtatanim. At yan po ay hands-on ako sa pagtatanim. Lahat po na nakatanim na dito, ako po yung nagtanim. Lahat po yan. So, tatlong hektarya po yung aking farm. Makikita nyo po kung gaano kalakian. Minsan po, pagka meron tayong time, uh, papasyal, lang, papasyal ko po, ibibidyo ko po sa inyo isa-isa para makita nyo. So, ito po yung proper hauling na ginawa ko. Dinesign ko po to Ang nakalagay po sa libro is 30 by 30. Dire-direcho lang siya. Simula doon sa top hanggang doon sa subsoil. So, hindi natin madi-distinguish yung topsoil sa yung subsoil. Yung subsoil, sagana sa mga ugat lang 'yan, mga damo-damo lang. Hindi katulad ng topsoil, marami siyang laman. Katulad ng paglalagay natin ng lupa, pag tinanim natin doon sa ibabaw lang. Yan po yung makukuha lang ng halaman. Pero ang atin pong gagawin, ang topsoil po ang una nating ibabalik doon sa pinanggalingan ng subsoil. So ayan po yung pagkakaiba ng pagtatanim ng kakao. Alalahanin niyo reminder po ulit, ang tamang pagtatanim ang pinakaimportante sa ating pagkakakao. So proper planting, ito po yung mga requirements ng isang kakao. Ang kailangan nating kakao, planting materials must be 3 months old. 3 months and a half old seedlings. Alam nyo kung bakit? Hindi pa po lumalabas ang taproot niyan Marami pong nagtanim ng 2 months lang, patay din po. Kasi hinatabunan po ng maigi yung taproot niya. Hindi po dapat matabunan ng taproot. Dapat po, meron tayong number 2, must have 8 leaves on any variety, seedlings or grafted. Yan po yung katunayan na ang tamang edad ng kakao ay meron na pong 8 dahon na pwede na pong itanim. Hindi po pwede ha. Reminder po, hindi po pwede. Itanim ang kakao ng pitong dahon lang, kailangan walong dahon po. At dyan po ninyo makikita yung top root na lumalabas doon sa ibabaw niya. Number 3, must have followed the proper hauling. Yun po yung tina uh, binigay ko sa inyo kanina na tamang paghuhukay. Kaya po yan ay makikita nyo po. Number 4, must have used the 10 inches polybags of seedlings ang polybags po natin ay 3 by 3 by, 10. So, iyan po yung dapat makuha natin. Number 5, seedlings or root stocks are soil germinated. Hindi po kayo nagtataka. Nakikita nyo po doon sa video natin, meron po mga kakao na nakalagay sa sako. Yan po yung mga 2 years old na. Yan po yung sikreto ko kung bakit po tumatagal ang kakao doon sa polybags. So yan po yung soil germinated na ginagamit ko sa pag uh, seedlings ng cacao. Tapos yung dig a hole, number 6, dig a hole within 7 days to 1 month before planting. Yan po yung kas ko kanina. Makikita niyo po yan sa video na gina, gagawin natin. So yan po. Yung basal fertilizer application, a mixture of organic and inorganic fertilizer added during field planting to boost the growth and development of newly planted tree. Kaya po tayo naglalagay ng basal fertilizer. Kailangan po niya kasi unang unang pakawala unang kawala niya sa polybugs. Kaya po kailangan ay meron tayong fertilizer. Pwede po tayong gumamit ng triple 14. 30 grams po ang kailangan niya. Pero kung gagamit po tayo ng vermicompost, kailangan po natin ng 2 kilos. So yan po yung pagkaka uh, uh, pagtatanim natin sa basal fertilizer application. So meron daw po tayong ano chart na susundin. Yung year, yung first year niya, time of application during planting, makikita niyo po sa video. Yan po yung ano uh, mamimili na lang po kayo kung triple 14 organic or inorganic na 2,000 grams na 2 kilos na vermicompost. Yan po yung ano, uh, kailangan niya. So, maintenance fertilizer application. Bibigyan ko po kayo ng kopya dyan sa video na to. Makikita niyo po yan. Pero hindi ko na po i-discuss sa inyo dahil masyadong mahaba po. Hanggang 3 years old po. Do not fertilize during dry season. Tandaan nyo ha, pagkatag init, huwag kayong mag, mag It is the best to apply fertilizer when the soil is moist. Merong ano, mga moist, pagka yung mga maulap, ganyan, umaambon. <coughs> Excuse. <coughs> Polyar, ganyan, pwede rin kayong gumamit. Nakikita nyo na po sa video yan. Lahat po nito, sunod-sunod na po iyan, makikita na pati yung application po. Bibigyan ko po kayo ng kopya dyan sa video, makikita nyo po. Take note na lang po, para ano. So, okay na ha? At least uh, meron kayong kopya dito sa video na to. Pakikita ko lang sa inyo yung farm management. Katulad din po ito ng ginawa ko sa akin, na naka-intercrop ang, ano, ang UF-18, tapos BR-25, tapos uh, PBC-123, tapos seedlings. Kaya po meron po siyang ano de, de, geotagging para ma-identify po kung yan ay uh, UFATN, kung yan ay PBC123 kung yan ay BR25 kung yan ay seedling. So makikita niyo po diyan sa video. Makikita niyo rin po yung nursery ko na bago ko nag bago ako nag seedling, yung sa seed propagated ko, makikita niyo ako mismo yung nag uh, nagtanim niyan. Ako mismo yung bumili niyan galing Davao na seedlings ng mga varieties na yan. So, yan din po, dito ko, dito ko na yan ginawa. Dito, na, dito ko na itinanim. Okay. Sige po, ah uh, yung, top, yung nursery natin, yung mga grafted, makikita nyo rin po dyan sa video na yan. Tapos, nak makikita nyo yung intercrop na saging na tinanim ko bago ako magtanim ng kakao. Kailangan makakuha ako ng 75% shades. So, nagtanim na ako ng saging kagad bago ako magtanim ng kakao. Yan po, makikita nyan. So, yan po yung mga kailangan natin. Sa bandang huli, makikita nyo yung uh, mga kakao na nilagyan namin ng sako. Kasi masyado nang mainit, aabuti na ng summer. So, yan po yung isang kailangan na. Kung makikita nyo po sa video na to, sa akin nyo lang po makikita yan. Hindi nyo po makikita yan sa iba. So... Pano? Ah, uh, Magkita-kita na lang tayo uli. Tuloy natin uli ang ating kwentuhan. Panoon natin yung video. Ah, uh, supportahin nyo ang ating ano, ang ating ginagawa. Dahil itong kaalaman na ito, bibihira lang po ninyo makita at ma marinig. So, subaybayan so nyo po sa Facebook, sa Instagram, at sa YouTube. Naandun po ang bayani ng Kakao farming. So, see you there. See you again. Bye-bye.